Denim tayo mga madam ha. Mga mami, yung denim ko, sasabihin ko pag sobrang bigat. Okay, eto hindi. Normal lang. Okay, ganda. Semi-crop siya mga mami. This one is size large. Size large. Malambot lang siya, hindi siya ganun kabigat mga mami. Large size. May pocket dito mga madam, ganito siya sa likod. 200 pesos food, large. 200 pesos. Size large. Next mga mami. Okay. This one, size small. Size small, size small. Semi-med. Semi-crop. Code? Small. Code small, 200 pesos. Size small, semi-med lang. Large, Ma'am Bebe, desires na. Next mga mami. Ipati po, mga ate ko. Ganda na ito. Okay. This one is medium size, mga madam. Semi-crop top and medium size. Ganda. Pwede naman sa small to hanggang medium size ha. Code jacket. Code jacket, 200 pesos. Kompleto yan ang mga butones, mga mami, lahat. Small. Ma'am Juliet, yours na. Okay. This one is medium size. Good jacket. Pwede rin sa small lang. Next mga mami, this one soft denim. Hoy, maganda to. Okay, large size to. Small, medium, large pwede. Ang buttons niya, snap button. Small, medium, large. Code, maganda. Code, maganda. Small, medium, large. Maganda, maganda. Kahit naka-ano lang, kahit wag nyo na i-esara mga madam. Jacket ng Evangeline Alvaro. Thank you po. Small to large, maganda, 200 pesos. Maganda. Ayoko na to. Next mga mami, ito, pwede itong pang-abroad. Pang-abroad. Para siyang trench coat. Okay. Ganyan siya. Mahaba to mga madam. Pang small med lang to. May zipper siya. Parang ayaw sumot ng zipper, ate. Maganda. Ma'am Bebet, maganda. Yours na. Mga Mia, ayaw sumot ng zipper. Wag na to, ayaw sumot ng zipper. Yours na, Ma'am Bebet, Lisa. O baka hindi ko lang siya ma-shoot. I don't know. Probably. Next mga mami ko. Ito ang ganda. Sa likod. Ang gaan. Okay. Ayan. Small med din to, mga madam. Size small med. Good. Magaan. Good. Magaan. 200 pesos small med. Magaan. Magaan. Next, mga mami. This one is size XL. Large to XL to. XL. Pero pwede sa large. Parang oversize ang atake mo. Ito siya sa likod. Okay, large to XL code. Maong. Code, maong. 200 pesos, large to XL.
Code Maong, size XL, pwede sa large. Maong. Next mga mami. Ito ang ganda nito. Maong, Mamichi, yours na. This one I like. Para siyang pa-boxy eh. Size large to. Size large. Code beautiful. Code beautiful. Size large. Ganda. Large. Mamichi, yours na to. What did I say? Beautiful. Large to mga mami. Size large, beautiful. Ganda. Ang bebet, yours na. Isa. Next mga mami. This one semi-crop acid wash. Acid wash ba tawag dito? Vintage acid wash. Diyos ko, laki na naman sa medium, semi-large. Pero pwede ito sa small, oversized ng dating. Semi-crop top. Code acid. Code acid. Small to semi-large acid. Ganda. 200 pesos. Small to semi-large mga mami. Semi-crop. Acid. Acid ka, girl. Next mga madam. Large size. Semi-XL. Large size. Semi-XL. Code malambot. Code malambot. Size large. Semi-XL. Ma'am Noraline, acid. Large, semi-XL, code, malambot sa earth. Ma'am Landy, yours na. Next mga mami, size. Uy, ang ganda nito. Para itong bago. Medium to, pero pwede sa small. Code, parang bago. Medium, pero pwede sa small, parang bago, semi-crop. May belt like siya sa likod. Small, med, parang bago. Ganda niya. Next mga mami, this one, it's vintage. Malambot lang din to. XL to. Size XL vintage. Code vintage. XL. Mga mami, magaan lang to. Size XL, code vintage. Ganda niya. Vintage siya, parang charcoal. Parang bago, Ma'am Noraline. Yours na. Yours na po. XL vintage. Vintage. Charcoal gray. Magaan lang to. Lambot pa. Ma'am Bebet, yours na. Alam niyo ba mga mami, meron akong red, very social.